Sabi, ubad na uri aidi. Karamba laikon gilayram no, tell me baby, come to me. Why siya ginang si aidi ta? Sabi, ubad na uri aidi. Karamba laikon gilayram no, tell me baby, come to me. Why siya ginang si aidi ta? Mahirong si Malakta, ikaw ang gilay ng sukubigay ng Moises. Mahirong si Malakta, ikaw ang gilay ng sukubigay ng Moises. Langinong si balay namla, inazage ay sunatong Langinong si balay namla, inazage ay sunatong Hindi na nata Hey sabi Pinagubad ng uri aidi Karambalik ang gilayran mo Tell me baby come to me Why siya ginang si aidi ta Anong masalaw sir?